good afternoon. Today is February 28 and it's my birthday, guys. Happy birthday to me, Holly! Happy birthday, Mommy! Halik, Mommy! Say happy birthday to Mommy. And today, guys, I am going to pack always kasi meron kaming short holiday. Yun ang pa-birthday ng asawa ko sa akin. Punta kami ng Geelong sa water park para mag-enjoy yung mga bata. And this is our first holiday getaway for 2018. Right, Howie? Say yes! Say yes! Say yes! Gusto ko matulog muna siya bago ako mag-impake kasi gugulhin niya lang naman to, di ba, Oli? Okay, guys. Samahan niyo ako mag-impake. Ito pa yung may pariba nung pagpunta namin ng Philippines. Ayan, alisin natin yung mga stickers. Tsaka eto, 32 kilo yung allow sa amin per person. So, yun guys. Tara, lagay ko muna kayo dito kasi mag-impake tayo. Please, matulog na ikaw para makapag-impake na si Mommy! Please, matulog na ikaw. Ayaw niya pang matulog, guys. Matulog na ikaw para huwag mo na itong gulong. Yes, guys, may pakita pala ako sa inyo. Bumili ako ng luggage organizer para yung mga damit, pag binuksan mo, hindi siya nakatiwangwang lahat. At saka para mas madali mo hanapin yung gusto mong hanapin. So, eto, bumili ako nito. Isa nito, tsaka isa nito. Yung, eto, 6 pieces siya. Eto rin, 6 pieces. Pero, mas maraming mas marami kang malalagay compare dito. So, ipakita ko sa inyo isa-isa. Ito yung pinakamalaki. May dalawang storage siya. Ito yung sa likod. Ito yung likod. Fishnet siya. Ayan. Then, yung sa harap, ito siya. Malaki rin siya. Ang ingay ng boys. Naglalaro sila. So, ito yung first. Ayan. Malaki siya, diba? Kuya, be quiet, please. Ito yung second. Isa lang yung zipper niya. May fishnet din yung likod. Pangalawa. And then, yung pangatlo, ito rin. 3. Yes! Yung pang-apat, walang fishnet. Ayan. And then, yung pang-lima, ito. Then, yung pang-anim, dito mo ilalagay yung mga, yung sa yung, yes, bathroom kit. So, ayan. Tapos, meron siya dyan na mga papacket. Ayan, kita nyo ba? Tapos, waterproof siya, guys. So, hindi siya magli-leak kung may matapon. Tapos, meron pa siyang ganito, oh. So, yan. Ito yung isa. 6 siya. Yung gray. Siya. Ibang brand to, eh. Wala naman siyang brand. Parang, eto pala. Travel. Yung isa is, what is this? Bags in bag. Ayan. So, eto guys, ang lang dito kasi, which is maganda yung, I think this is mas matibay ang, ang material niya compare dito. Kasi parang manipis to. Pero waterproof daw to. Sabi. Tapos, eto yung gray. Buksan natin. Eto yung pinakamalaki. Ayan. So, isang zip lang siya compare dun sa isa, dalawa. Ito isa lang. So, ayan. Ganyan siya kalaki. Then, yung second, eto. Dalawa. And then, eto yung pangatlo. Ayan. Then, yung pang-apat niya is ganito. Ayan. Parang laundry, na lang siya. Ayan, laundry nga. Laundry pouch. Ayan. Tapos, yung pang-5, ganito rin. Na lang siya. And then, yung pang-6, ayan, parang makeup kit. So, yun guys. Yan yung pagkakaiba ng dalawa. Yung peach, 6 siya. Yung 5 is all this, siya, lahat zipper. Lahat naman zipper. I mean, cubes. Yung gray kasi para na siyang envelope. Yung pangatlo, yung pang-4, tsaka pang-6. Para na siyang envelope. Envelope nga. So, yun. Tapos, wala siyang ganito. So, yeah. So, ipakita ko sa inyo mamaya kung paano ko ilagay yung mga damit namin. So, yeah. Let's go, Holly. Matulog ka na, please. Matulog na ikaw.
hinahalikan niya kayo, guys. Don't touch, Papa. Don't touch. Hoy. No touch. Come on, hoy. No touch. Come here. Upo na. Ay, matulog na. Sabi ko matulog na ikaw. Ayun, guys, oh. Wag na nga, please. Okay, don't touch. Paano ba tayo ito matatapos kung ikaw naman ay laging... Oh, that's enough. That's enough. That's enough. Come here. Come here now, please, Holly. What? What? Okay, that's enough. That's enough. Holly girl, that's enough. That's enough. Palo na ni Mama. Piti ka na ni Mami. Sige. Come on now, please. Oh. Oo na. Hinali ka na natin. Get your milk, please. Get your... Where's your milk? Where is your milk? Get your milk, please. Get your milk now, please. Ayun si Holly. Holly? No. Piti ka na ni Mami. Please, please, okay. Drink na your milk, okay? Baby. Yes, sir. Yes, sir. One pack fruit box in there. Why one? That's all. We won't drink bloody more than that on the way up. Only going for 3 nights, but. Yeah. Ayan guys, tapos ko na siyang ilagay sa mga pouches. Ayan. Ayan. Ang dami kong nalagay dyan sa ano. Saglit ah. Kita ko sino. Ilalagay natin yung dito. Tapos eto guys. Ang dami kong nailagay dito sa toilet bag. Ba ang tawag dito? Ayan oh. Ang dami. Excuse me, Holly. Ayan. Yung mga ano, skin routine and ayan, nakita nyo ba? Ayan. Basta marami pa dyan. Then, pwede ko pang mailagay yung straightener. So, ayan. Tapos, dito yung mga undies namin ni Jan. Tapos, dito, mayroong 1, 2, 3, 4, 5. Hi guys! Sorry, si Sak, nag-eksena naman si Sak. So, dito, linagay ko lahat tong t-shirt ni Jan. Ayan. Lahat siya t-shirt ni Jan. Ayan. So, ilan to? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 8 pieces. 4 days lang kami guys, pero nagdala ko ng extra just in case madumihan. So, ayan, lahat to kay Jan. And, eto yung shorts ni Jan, tsaka may pantalon din siyang isa. So, isang pantalon, 1, 2, 3, 4, 5 shorts. And then, 1 jeans. So, kay Jan lahat to. Very organized talaga siya. As in, ayan o. Oh. Ayan. And, ito yung sa akin. Yung sa akin ang mas marami. Okay? Gutom na raw sila. So, dito yung mga damit. Mayroon din akong pants. And, nandito rin yung... Ayan, marami basta yan. Hi guys! Tapos, meron din akong jacket na... Hello guys! Yung maong. I'm not dressed up. I know. So, yan. Nandito na sila. Hi!
Naligo na sila. Hi. Tapos dito sa side. Dito sa side. Excuse me, Holly. Dito sa isang... Oy, Holly. Andito yung mga... Meron akong leggings, swimwear, sleepwear, then yung mga t-shirts. Basta marami siya. More than 20 yata nandito. So, yan yung akin. Ito yung kay Holly. Si Holly marami din. Ayan. Excuse me, Baba. Ayan, marami din kay Holly. Ayan, more than 10 to na damit na nandito sa... Excuse me, Baba. Ayan, more than 10 pieces. Tapos nandito lahat. Tapos undies niya, nandito na rin. Kasi malit lang naman. So, yan. Yan yung kay Holly. Oh! Umutot si Holly. Dito na tayo. Ito yung sa boys. Me. And Zach. This is TJ and Zachary. Nandito yung... Ayan, guys. Wait, Baba, wait. So, nandito yung t-shirts ni Zach tsaka ni TJ. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 8 pieces of t-shirts and 1, 2, 3, 4. Oh, Holly! Ayan. Ang gulo na. Hi! Hi, guys. I already dressed up. So, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 shorts. Ayan. So, 8 pieces of top, t-shirt, and then 8 shorts. So, 16 pieces ang nandito, guys. Oh, nice. This one's for Holly. This one's for you, Mom. Me for Dad, this one. And this one's for you. Well, that's Holly. Ano ba sa boys? Eto, just in case na malamig, nagdala ako ng, kasi yung weather dito pa iba-iba, guys. Nagdala ako ng jacket. 4 na jacket. 1, 2, 3, 4. Tapos meron din silang shorts dito na panlakad, 2. Tapos 2 pants. Tapos 2 trackies. So 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 10 na makakapal to, guys, na... Excuse me, Baba. Oh, yeah. Do you need this one down? Not yet. So, yan. Makapal. So, talagang Do you need kasya this sila, one? guys. Mom, Yes? do you need help with this one? No? My favorite jacket's in there. I know. So, ayan. Do you have my favorite jacket in? So, marami din dito. That is Tapos, for Bali. no, it's not. At dito yung mga aking, sa akin na to, guys. Mga makeup. Ayan. Ayan yung mga makeup. This one, that's yours. Tapos ito yung bigay sa akin ni Love. Ayan, nandito yung mga mask. So, nandito siya. So, yeah. Tapos nandito yung mga brushes. Mom, I know, Holly. we always So, yeah. Very organized to, guys. Pag nagta-travel kayo, you should have one of these kasi para hindi makalat yung luggage pag binuksan nyo. Alam nyo agad kung alin yung kukunin nyo. It's Mom's birthday today. That's right. The Mom. Okay, pasok ko lang ulit to. Now what is that? Your wallet, all your makeup stuff. This is my makeup stuff. All of them. So, yan. So, yun, guys. Very organized talaga. So, mga makeup. And, where's the other one? At saka, andito yung mga medyas, saka andis na mga bata. Tapos, swimmer ni Holly.
Tapos, what's in here? Yung sunscreens and alcohol nandito. And I have another one. Where's the other one? Dito. May extra pa, guys. Dito ko na lang linagay yung nappies. Nappies Ayan. only nappies. I think I can put 20 nappies. No, 1, 2, 3, 4, 5, 6. Can you get me more, Sak, please? Thank you. 5 nappies. Thank you. At 20. Plenty, so we can put more just in case. We don't get more. Now I'll have a look at some more. This one 7. Not 7. This is more than 7. So, ilan na to? 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15 pieces. Okay. Oh. Oh, maybe 14 pieces, Sak. So, 14 pieces of nappies. Ayan. So, lalagay na natin siya dito. Alis na dyan, Holly. Lutuan ko lang yung dalawa na 3 minutes noodles. Yun lang ang tinila ngayon kasi nga ayoko na magluto para ng leftover. Right, Holly? Yeah, so ilalagay na natin to dito, guys. So, yan. Tada! Finish. Wait, Papa. So, ayan na siya, guys. 12 pieces. Ayan, kasyang-kasya siya. Andiyan na lahat. Yung pinakita ko sa inyo. Ayan, andiyan na sila lahat. Oh, diba? Very organized siya. Magandang tingnan. So, ilagay na natin yan. Ayan, natapunan yung kanina ni Holly ng gatas niya ata. Right, Holly? Tapos na siya. Kasi ilalagay na namin to tonight sa, sa sasakyan. Tapos, tapos, eto guys, ipakita ko rin sa inyo yung mga dadalhin namin ng mga knickknacks. Ayan. Unahin na muna natin tong malaking. Unahin ko muna to guys. Eto kasi lalagay ko to sa ref. Pagkatapos ko sa inyo mapakita. Si Holly naglalaro doon. Eto guys, para kay Holly. Ayan. Custard, vanilla. No, hindi pala. Nasaan yun? Ito pa yung custard. Ayan, custard, vanilla. And then custard chocolate. Tapos, yogurt. Ayan yung mga yogurt niya. Ayan. Dinamihan ko kasi. Ayan na naman siya. You want one? Okay, here. Here. Favorite niya to eh. Come and sit down. Upo ka dito. Ayan. So, ilagay ko muna to guys sa ref. So, yan. Basta yan. Ayan siya. So, yun. So, ilagay ko muna to sa ref. So, ipakita ko na sa inyo yung laman nitong bag na to. Ayan. So, dito muna tayo sa malaki. So, meron kaming dala ko ng Doritos. Yung lollies na ano siya, mga snakes. Ayan, iba-ibang flavor. Tapos, Turkish Delight, favorite ni teacher. More lollies for the kids. Eto kay Jan, favorite niya itong TV. Oh, what's this, Baba? Dan? Oh, ayun, naubos niya na agad, guys. So, oh, careful. Sarap. More lollies. And tigisa si TJ tsaka si Sak na itong Pringles na sour cream yung flavor. To favorite ko to. Cookies. Lollies, chocolate, Maltesers. Tapos ito yung crunchy. Egg. Mag-ano na kasi mag-i-Easter na kaya marami ng ganito mga chocolate.
ng mga yan, egg. Tapos, ayun, Tim Tam, bite size, original, masarap to. And, kay Holly, itong organic na rice, ano to eh, rice cake, yogurt. Ayan. Tapos, yung maliliit na chips. Then, eto, fruit box. Moo, chocolate. Para to, ang lasa niya guys is parang yung Chucky chocolate milk sa atin. Ayan, meron kami nito. Ito pa, yung strawberry flavor. And another chocolate. Naglagay na si Jan nito sa doon sa car niya kasi mayroon siyang, ang ingay ni Holly. Naglagay na rin si Jan ng fruit box tsaka ng chocolate. Holly, be quiet. Ilagay ko nga ito. Naglagay na si Jan dun sa car kasi meron siyang, ano bang tawag? Basta parang siyang ref para sa sasakyan. Naglagay na siyang fruit box tsaka nito at tsaka yung ibang drinks niya. So, tapos more Bikis. Ito diba, chips. Ito yung chips na maliliit. Ayan. Tapos, ito naman yung mga halo-halong Bikis. Ayan. Yung mayroon siyang mini cookies, shapes, and ano pa, Ritz, mini Ritz. So, yan. Iba-ibang klase rin siya. Ayan. Tapos, dito naman, vitamins ng mga bata. Tapos, tatlong favorite ni Jan na drinks. Eto, mura lang to guys. Wala pa itong $1. Wala pa $1. Wala pa $1. Wala pa $1 yun. Ano ba yun? Ewan ko sa iyo, Chona. Ayan. So, ilagay ko na siya. Ibalik ko na siya. Para tapos na. Kasi, ngayong, after nito, ilalagay na siya sa sasakyan, guys. Are you done eating? Yes, I ate all my tea. Oh, No, very Mom. good. Are these snacks and lollies? Yes. What are them, Mama? Lollies. They're my favorite. I know. My Anything. favorite. My favorite. Anything about lollies is your favorite. Okay. Akin na. Yes. Yeah, akin na. Is this yours? Your And favorite? that. Yeah. So, I don't know if that likes it. Kuya, I'm just here. You don't have to Mom, I yell. don't know if that likes it. So, yun guys. Eto na lahat na dadalhin namin. Okay. That's it for today, guys. Lahat ready na. Kami na lang matutulog. And, yeah, alis kami bukas around 7 o'clock. 3 hours drive yun. So, 7, 8, 9, 10. So, by 10 to 10:30, nandun na kami. So, yeah, malaki siyang, ano yun, kuya? What? Where we going? Geelong. Geelong. What we gonna do there? Play. I know we're gonna play. So, yan. Malaki siyang, malaki siyang water park na pupuntahan namin. Play. Sana maging maganda yung yung panahon guys. Today, mahangin tsaka medyo malamig. Kaya nga nagdala ko ng jacket na yun kasi hindi namin alam kung anong weather pagdating namin doon. Hopefully tomorrow maging magandang weather doon. So yun guys. Please like, please subscribe if you haven't yet. See you on my next vlog. See ya. Say bye bye Holly. Bye. Kuya. Bye. Guys, may humahabol. Come on. May humahabol. Kumakain siya ng noodles. Holly. Okay, bye. Bye. Mommy, Holly will go on the water slide.